Alright, nandito po ngayon si Mr. Arturo Rayala ng Golden Twilight Taxi. Andito siya idol para may ng tulong na makuha yung bayad sa kanya ng isang pasahero na umano ay hindi nagbayad sa kanya. At nagkataon, itong pasahero na ito ay isang barangay secretary. Si barangay secretary, ha? nag 1, 2, 3. Gandang hapon po, Sir Arturo. Gandang hapon po, Sir. Okay, hindi po nagbayad si secretary. Ah, hindi po. Gawa ng kasi oh, galing ko kami ng SM Marikina, sumakay ho sa akin. Tapos nagpatid ng Severville. Mm. Nung pagdating ko namin sa may, sa may 7-Eleven, di kumanan ko ako. Okay. Pagkanan ko, eh may nakaparad ng tricycle sa kaliwa. May dumating na kotse. Naikat ko sa gutter yung taxi. Okay. Nagalit po siya. Sabi niya, kaskasero ka kaya hindi kita babayaran. Hindi, hindi naman ho ganun sir. Ay, sabi niya sa akin, bakit mo nakat sa gutter? Uh -huh. Sabi ko, ma'am, pasensya na, no, babanggayin tayo eh. Okay. Ba't hindi mo hininto? Hmm. Sabi ko, pag hininto ko babanggayin oh, babangga. tayo. Hmm. Ano sabi niya? Barumbado ka, sabi sa akin. Oh. Eh, hindi mo iniingatan ang pasayero mo, sabi sa akin. Eh, hindi kita pabayaran. Yan sabi niya. Okay. Tapos pagdating namin doon sa subdivision sa loob, kakakusapin daw niya ako, kinuha yung ID ko hong malaki. Para saan daw yung ID na pagkuha niya? Ay kukunin niyo daw yung mga detalye, yung operator ko, yung pangalan ko, yung ano nang ano ko, lisensya ko. Para isumbong ka. Tapos so, Nasabi ko ano ho, bang violation ko. Tatanong ko sa inyo. Aba may, yung may, traffic enforcer sya ng DORAS. Eh wala naman ako kung violation para kunin niyo yung ID ko eh. Bayaran niyo ako at ako ya alis na. Mm -hmm. Hindi, Hindi naman kinabanga, di ba? Hindi ho, sir. Hindi naman siya nauntog yung kanyang ulo dahil sa pagkaakit Hindi naman, na sir. Nasadsad yung kanyang mukha. Hindi wala naman. Sir. Hindi, wala, sir. Wala siyang galos. Wala, sir. Okay. So, ayaw lang siguro niya magbayad. Sige, kausapin na po natin. Diretso na tayo. Apo. Si Madam Estrelita de Leon. Ikaw na muna, Nis. Ayan, magandang secretary? hapon po sa inyo, Barangay Secretary Estrelita de Leon, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am, ano po yung side nyo Hindi daw po kayo nagbigay ng uh, bayad. bayad dito po kay Arturo Rayala pag uh, pagsakay ko po sa SM Marikina papunta po sa Saverville 2 yaan po ay nagkakahalaga lamang ng 70 pesos bago po ako bumaba ay sinabihan ko po siya na kung maaari wag kuya wag kang barumbado magmaneho isinampa mo sa gutter dahil po ang lugar na yon ay sa Katipunan Avenue corner Abada hindi po pwede talagang dalawang sasakyan ang sabay na dumaan doon. Pag meron pong isang dadaan, ay magbibigay po ang isa. Ngayon po, hindi po siya nagbigay kung kaya't kami po ay umakyat sa gutter. Pero ma'am, hindi niya sinasadya raw po yun. Opo. Hindi niya po sinasadya. Kasi kapag hindi po siya umakyat ng gutter, mababang raw po kayo. Tama po yun. Okay, so that Ako means, ina-accept ninyo po na hindi niya kagustuhan yun. Hinihingi ng pagkakataon lamang po yun. Tama? Apo. Opo, ako okay. po ay 70 years old. Okay. Ang kapartner ko po ay 80 years old. Kaya po ang sabi ko sa kanya nga ay kung maaari ay magdahan-dahan siya. Tama po ang sinabi niya. Kung hindi ko po isasampasagater, ako po ay tatamaan ng kotse. Kaya ang sabi ko po sa kanya, ay, sana ho'y hu huminto ka na lang dahil po alam naman po niyang maliit ang kalye. Nonetheless po, ay ando na po yun. Ngayon po ang ibig kong sabihin sa halaga pong 70 pesos para po namang napakasakit na hindi ko po siya bayaran. Ma'am, let's beat around the bush. Ba't hindi niyo po binayaran? Binayaran ko po siya isang 50 pesos, isang 20 piso, 70 pesos po binayad ko sa kanya. Okay. Iniwanan so ka ko pala. po dun sa, dun sa baba, doon po sa sa merong lugar niya sa upuan niya sa pagkat nung pong sinabi kong kuya baka may madisgrasya ka nagalit po siya at kala po niya hindi ko narinig ang sabi niya ang arte ano pong sinabi niya ang arte, ang arte po na. kaya po hindi po niya alam na narinig ko kaya sabi ko bakit ka ganyan kuya kung makadisgrasya ka makapatay ka. Ito ba namang tanda namin na ito na senior citizen eh gaganyanin mo pa kami. Hindi uba ba siya humingi ng pasensya sa inyo? Ang sabi po niya eh, nag-sorry siya pero oh, dahil kasabay ko siyang magsalita, maaari pong hindi ko ho siya napansin. Kaya sinabi ko okay. sa kanya. Okay. Ma'am. Ma Kaya po mismo uh, umamin na hindi niya sinasadya yung pong uh, pagkaakit sa gati, hindi niya pagkakataon yun. Otherwise kayo po yung mababangga. Pangalawa, Sinabi niyo rin po na siya po 'yung nagsorry. So ano pa po pong problema? Ang problema po ay gusto ko po sana na magkaroon siya ng uh, uh, refresher course. As a matter of fact, kinomplain ko na po siya sa LTFRP. Ma'am, sorry so, I... po, madam. Ah. I'm I'm so sorry, madam. And in oh. acknowledge ko po uh, kayo po ay uh, may katandaan, kaya sensitive po kayo. Uh, sa mga pananalita at sensitive po kayo pag sumakay ng sasakyan at kailangan po meron uh, uh, silang pagtingin sa inyong uh, pangangailangan na bilang may katandaan na. Pero ma'am, ano ho ba talaga ang pinaka problema? Bakit ho nyo siya inireklamo? Bakit ho kayo nagagalit sa kanya? Nag-sorry na po siya at hindi naman niya po sinasadya yung pong pag-akit sa gutter. Hindi po niya nare-realize yung kanyang kinawa sapagkat po siya pa po ang nagagalit at nagduro-duro na sinabi magpa-medical ka So ma'am ang niya kayo na magpa meaning uh, dahil kayo po inasak kung kayo ba inasak tan magpa Hindi po ako nasaktan ang sabi ko sa kanya ako nabigla. dahil pag akyat po sa gutter yung po namang kotse okay, ay Okay ma'am sorry ma'am puputulin na po natin Opo. to ano mapaiksi natin Ah, uh, so ikaw pala Mr. Driver, sir Arturo, na ka pala. Hindi po, wala po binabayad sa akin. Kung 70 pesos lang po ang pinag-uusapan, hindi po problema 'yan. Kasi ang laki na ho ng metro, halos umabot na ng 700 kaya hintay ko sa inyo. Sabi niyo mag-uusap tayo sa barangay, hindi mo ako sinipot, iniwan mo lang lisensya do sa barangay. Ah, uh, ma'am, sorry ha. Talagang ginagawa ko po lahat para kayo po'y intindihin, unawaan. Ano po? Especially yung pinyo pong sitwasyon bilang isang senior citizen. Ano po? Pero naman, kung walang kasalanan po itong taxi driver, lalo pat hindi niyo po siya binayaran, eh meron naman po siyang karapatan na kayo po ireklamo at tutugon po kami sa kanyang reklamo against you na para managot sa inyo pong responsibilidad bilang isang pasahero na siya'y mabayaran. Pakibayad na lang po, pakibigay na lang po yung bayad. Opo. Ang nangyari po kasi dito ma'am, nagagamit niyo po number 1 ang inyong pagiging senior citizen para makaiwas kayo ng pambayad para Ay, hindi po. Ma'am, kasi sa umpisa pa lamang ginamit niyo agad yung inyong edad. Of course, oh, nirespeto ka 'yan. Number 2 ma'am, kinuha niyo po yung kanyang ID hindi, for what? Na, Bakit niyo po kukunin yung hindi, ID niya? Wala naman po ho siyang violation. Akong, sir, wala po akong karapatang kumuha ng ID. Hindi ko po kinukuhang ID niya. Ah, sa, sa Nasa mo, sa kanya magigip. po ang ID niya. Yung ID niya po, Pinakuha ko po doon sa aking uh, sa, sa sa security no, guard uh, dahil pukuha para po ni ng pangalan lang niya. Ma kinulat lang ma po 'yun. Ma'am, kasi nung nasa ano tayo traffic, ibinigay sa inyo nung traffic yung lisensya ko at saka yung ORCR nung sasakyan. So, ang sabi ko sa inyo, ma'am, pag-usapan na lang ho natin Teka kasi mo na, sino yung sa traffic na, yun na kinuha yung lisensya at ORCR mo? Oh, yung pulis po. Okay, so yung pulis, nagreklamo si ma'am dahil inakit mo sa gati, uh -huh. na inaamin naman uh -huh. ni ma'am na hindi mo sinasadya uh -huh. kasi mababangga kayo uh -huh. doon. At nagsabi ka na, marte At dahil doon, sinumbong ka sa pulis, at si pulis naman kinuha yung ORCR mo, pati lisensya mo at uh -huh. binigay kay ma'am. Uh -huh. Which is very, very wrong. Ang sabi ko nga kay ma'am, ma'am, wala huling kayong karapatan kumuha ng lisensya kasi hindi naman kayo pulis. Akala pong mali yung pulis na yung lisensya mo ay bibigay niya doon sa nareklamo. Yes, yes sir. Kailangan yung lisensya kapag kinuha may kapalit na ticket. Ayun nga ho ang inano ko. Eh, yung pulis. Walang kasalanan tong si Mamang Taxi Driver. Ah, may kasalanan din si Barangay Chair, itong si Barangay Secretary. Nagagamit niya ang kanyang katungkulan bilang isang Barangay Secretary yung kanyang pagiging senior citizen para makapanlamang ng kapwa. Sorry mama, nirespeto ko po yung mga nakakatanda. Okay? Pero Bakat, hindi ho, ang, hindi ang ho tama yun ma'am. Nagagamitin niyo po yung kanyang pagiging senior citizen at pagiging isang uh, barangay secretary para makapanglamang sa kapwa. Hindi ho tama yun madam. Senior citizen naman po ako talaga. Hindi ko po yun dapat. Hindi kasi sinabi mo katanda uh -uh. tanda ko na ito. Opo. Okay. Ang you hindi don't even have to, you po. don't have to mention that because hindi naman ho yun ang, ang problema ma'am eh. Hindi naman niya binastos yung katandaan eh. Hindi po, binastos po niya kasi ho yung pagsagot niya sa akin eh. Pabalang po eh. Anyway po, yung sinasabi niyang hindi ko siya binayaran. Di ba ma'am? Kasi ang, ang totoong metro, 7150. Hmm. Wala akong problema kahit hindi niyo ako bayaran nun eh. Oo. Oh. Kaso nga ho, pinatagal niyo ako. Inabot ako na alas 7 ng gabi. Pumatak sa metro ko, 700 plus na. Hindi ko pinatay yung metro. So, hinold kayo doon sa... Hinold po ako. Do hanggang doon sa barangay. Inaabangan ko siya, hindi siya dumarating. Okay. Ma'am, Pakibayaran na lang po dahil kung hindi ma'am irereklamo po kayo sa sampahan kayo ng kaso nitong si Wala pong sir, problema sir. sa pagbabayad, sir. Okay. Wala po yung problema. So bayaran niyo na po at saka isa po, yung lisensya mo nasa iyo na? Nasa akin no, sir. Nasa akin. No. Pati yung ORCR Ay, yung ORCR wala ho. Eh. Nasa na no, po. Hindi ko alam kung nasaan ino. Hindi eh. na nung -wow sa barangay, sabi ko bakit itong lisensya lang tsaka ID. Sino ng ORCR? Yung pulis oh, tapos binigay ano, doon pa, sa babae. Ano pangalan po ng pulis? Hindi ko ano yun, nakamotor na eh. sa Karingal. Okay, sige. SPO, formaan nyo. Uh, Andiyan ba yung ORCR ni Mr. Arturo Ayala ng Golden Twilight Taxi? Sa so, ngayon sir, wala pa po kaming naiimbestigaan dito regarding sa vehicular accident kasi ang tinigater po namin dito yung vehicular accident. Wala okay. pa po dumarating. Kailan po nangyari ito? Linggo, linggo na ng hapon. Anong oras po? Mga alas dos na po. Sino ang naka alas dos ng hapon sa Camp Karingal? Desk officer, sino po? Linggo po, sir. Linggo po. Ito i iberabay ko, sir, sa book natin. Saan ba sa nila? Sa traffic o sa pinaka-main headquarters? Sa traffic. Sa traffic? Oo. Pakit Trace, and then babalikan ka namin mamaya before 4 o'clock. Apo. Hanapin apo. niyo po yung ORCR, kung sino man yung moro na polis na yon, mm -hmm. na nagkumpis ka ng uh, ORCR ni Mr. Ayala. Pakit na Pakit po, pipikapin niya po. Sige po, sige po. E... Okay? Apo. apo. Sige. Maraming salamat po, sir. Ha? Yes, sir. Maraming salamat din po. Magandang hapon po, sir. A God bless po. So, Ma'am uh, De Leon, Opa. bakit niyo po siya ipapahuli sa pulis? Hindi, ko hindi na po nga po pinapahuli... kayo nagbayad. Ma'am, sandali mo, hindi na nga po kayo nagbayad, madam. Tapos pinapahuli... ngayon, haharasin niyo pa siya. Kukumpis kayo yung kanyang lisensya, hindi kukumpis kayo yung kanyang OSI. Hindi po, hindi po siya pinapahuli kasiya. sa polis. Hindi, hindi, lahat po na sinasabi niyo, hindi ko po ginawa yan. De, pero Wala pero, ako... pero ma'am, bakit kayo napunta sa, ano, sa Kamkaringal? Hindi ko po alam. Idol, may pumunta pa nga ako mobile eh. Tinawagan niya mobile, pumunta ron. Para akong kriminal eh. Nandiri, sa barangay dung, dung sa ko po siya pinapunta, nag-blatter po kami sa barangay. Nung sa subdivision, tumawag sa ng polis, tumawag sa ng traffic, tumawag sa ng mga barangay para ako kong kriminal. Sa ginawa niya sa akin. Ma'am, katanda-tanda niyo na po ma'am, nagsisinungaling pa kayo. Masama ho magsinungaling. Pag matandaan ho dapat ang tao, hindi ho dapat nagsisinungaling. Dapat to maging magandang empleyado tayo sa mga kabataan. Alam ho ni Lord kung sino 'yon. Ma'am, matanda na po kayo, ma'am. Huwag ho kayong magsinungaling. Hindi ho maganda Opo. ang sinungaling. Okay, ma'am? Opo. Pakibayaran na po, ma'am, yung 70 pesos. O sige po. Good. Sige po. Salamat po, madam. Pupunta kami diyan para kunin yung pera. Pinuman. Magandang hapon po. So, sir, yung pong iyong uh, ORC, yung OR mo. Aha. Uh -huh. Ngayong araw na ito, makukuha natin 'yon. Kami yung bahala. Yung pong sa 70 pesos, mababayaran ka. Pero sa 700 medyo malabo kasi makunat itong si Madam. Talagang <laughs> uh, kahit saan tayo makakarating. Eh, hey, Idol, ito. sinabi ko nga sa kanya, eh, sabi ko, ma'am, hindi ho ako ganong taxi driver na inaan nyo sa iba. Membro ko po, po ng Radio 5 Taxi Squad. Ibig e, sabi, hindi ka kaskasero. Hindi ho, sir. Tama. Naniniwala ko. Kasi, sir, inamin niya mismo, galing mismo sa bibig niya na uh -huh. hindi nyo sinasadya. Hindi po. Kung ma, niya? sir, <laughs> okay. Sige po. Okay na po yung 70 pesos. Mababayaran ka yung OR mo. Mababalik uh -huh. siya ngayon araw nito. Okay, sir?